Isang nagpakilalang organizer naman ng Miss Universe Philippines Pangasinan nang iskama ng mga dancer. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Naglabas ng opisyal na babala ang Miss Universe Philippines Pangasinan Organization laban sa isang individual na umano'y nagpakilalang konektado sa kanilang grupo. Maring itinanggi ng organisasyon ang anumang ugnayan kay Model Vidalion o kilala rin sa Maria Citadel Parayawan na pangalan at iginit na wala itong otorisasyon na kumatawan manghingi ng bayad o magipang transaksyon gamit ang pangalan ng MUPH Pangasinan. Ayon sa pamunuan, mapanlin lang at itinuturing na skama ng mga representasyon na ginagawa ng nasabing individual. Nag-ugat ang babala matapos umanong mabiktima ang ilang dancer mula sa bayan ng Kalasyaw na inayahang sumayaw para sa isang aktibidad ngunit hindi umano sinipot na nagpakilalang organizer sa mismong araw ng event. Dagdag pa ng MUPH Pangasinan, magsasagawa sila ng kaukulang legal na hakbang laban sa sino mang gagamit ng pangalan at reputasyon ng organisasyon upang mapanlinlang. Paalala ng pamunuan na ang lahat ng lehitimong anunsyo at transaksyon ay nilalabas lamang sa pamamagitan ng kanilang verified at opisyal na mga platform. Kasama mula rito sa IFM Digupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.